Alright! Ahoy! So, Ahoy! yan, Tito Ray, ang Hi. sa tuyang pagbisita po dyan sa Suzuki Otonaga. Dyan Kaya sa- kung may mga, may mga balak sindang magbakal ng sasakyan ganyan pong taon, gusto maghabol ngayon na 2022, syempre, magpasyar po dyan sa Suzuki Otonaga. Diyan yan sa Barangay del Rosario. Hanapon lang si Sa Kuya Naga Joel City. Yan, si Hernandez. Joel Hernandez. Ayan. Oy, may bisita na kita. Sangon yan. Ang John Lloyd kang... ang John Lloyd kang BIR sa kang UNC. Ayan. Ang president kang high school batch 1991. May pang iba kundi si Sir Elmer Tanay. Ayan. Sir, kamusta po? Maray na pagka... Nawaraan sa tong monitor. Hindi sa tubangan. Okay lang yan. Anyway, sir, maray na pagkahapon po and welcome po sa muyang programa. Yan. Sige po, bati ka sir sa yung mga viewers. Ang paka-intro nindo John Lloyd, ha? Baka The pressure. Baka madangog kang ibang talent. Mawaran trabaho si John Lloyd. Baka babalik pa lang ni mawaran na Puro trabaho. Tama. Maray ako sanay sa pasimple-simple lang. Iyo. John Lloyd, sanay ito. Iyo. Ay. Hirap naman. Maray Seryo? na aldaw. Yan pala ako digdi kasi may reunion ang batch 91. Ayan. Si mga kabatch me na kaipuhan may Mapaaraman. mapaaraman, ma-inform din na yaon ang batch. Nag-iimbitar din sa Inda Iyo po. para magkaigo kami ulit ng Teripon. Yan. Ngunyan na December 30, alas 6 ng hapon hanggang alas 11. Saan po yan sir? Gigibuhon. Sa Royal Emilina, dito sa may tapat kang City Hall, sa J. Miranda Avenue, dyan sa City Hall. Okay, sige. Ano yan sir? Ang sa Indo pong reunion na yearly po yan ginigibo? Yearly po, tsaka tradition mi po na yan na mag-share sa mga kapwa mi batch, si mga nasa abroad na mga nag-share kan sa indang mga Tama. Blessings. blessings. Kaya Si mga nag-pledge. Kaya yearly, maugma permi ang batch. Kaya sana yung ibang mga batchmates mag-reach out na. Positive vibes lang. Tama. Kasi ang 31 years na kaming Wow. nakagraduate ng high school. Ngunyan siguro tamang High time. magtipon-tipon na. High time na Yung ibang mag-tripon-tipon. mga naging Magbarabanding. successful, Oo. nag-reach out na sa batch. Kaya mas magayon na magbarabanding na ulit. Tama. Yan, kumaga magkurumustahan. Kurumustahan. Ano yan sa University of Cáceres. Opo. Yan, para baka Batch 91. 91, baka may magduman na batch ng Biscast. Dako ka mo yan. Maliban pa lang yan sa aga, December 29, may grand reunion sa UNC. Part din kami kato. Okay. And whole day Whole day affair, apo. may motorcade pagka-aga, pagka hapon, pagkabanggi yung reunion. Ayan. Si Gabos na nag-graduate sa UNC. Gabos Oo, na batch 91. High school. Yung buong batch, yung buong high school na nag-graduate sa UNC, sa aga to. Sa December aga. 29. Okay. Ang batch 91, Ang batch 91, December December 30. 30. Yan, Ayan. dyan sa... Kaya ba nandyan sir si mga bulakbol kang panahon? welcome Gabos. Only 3 years meaning pagpipiraran. Tama. Dawa pandemic. Nagpo-post kami na kung napapansin nyo, Yan, may ayan. batch rate Oo, kami na tama. libre sa mga Greyhounds. batchmates. Oo. Yan. Sige ba sa mga Greyhounds? kayo UNC ka man. Ako UNC ako. Bako akong UNC. Pakul. University of Paco. UP. UP. Sir, sa batch mo, ano na itong, kumbaga, yearly, itong natabangan nindo kasi dawag may ipigtatabangan ka mong mga nangangaipo. Yearly, yung mga batchmates na naka-contribute, naka-donate ng dakol-dakol, ginigibo mi for that day in December 30 every year, may allotted kaming pinapanao. Last year, may mga pinanao kaming ham. Wow. Nag-abot pa kaming kalabangga. Kami mga pig-reach out na mga tao na i-share yung blessings. Tama. Ano yan sir? Ning yearly man yan ginigibo kang batch na magtao duman sa mga nangangaipo. Ano yan? Ang recipient po kayan,
mga kabatch lang nindo or Ibang tao. anyone? Sa ngunyan kasi nag-pandemic, nare-reach out mi si mga kabatch muna. Kabatch muna. Pero mga previous years, kung nahihiling doon sa may kalawag ng mga home for the aged. Yes, oo. home for the aged. Ano kami duman, si-share din. Tama. Ayan. Kasi ang usual kung minsan ang ibang mga kabatch, batchmates sa organized school, sa reunions, des in the de na kumaatan tama nga kung susulot ng bado. Ano nga ning Pios na nga ko si mga kabatch ko masupugon nga. Kuya, kumbaga si brief kang katay sinubli ko na. Makatin lang ning batch reunion. Ano ang parang words of encouragement para sa inyo para mag-attend sinda duman. Kasi para sa Kuya Garo ang pinaka-importante sinda na ito bagang maaraman ng mga pangangaipon ninda itong mga na kumbaga naging successful in life. Iyo man to ang Garo time na para ma-share nindo ito sa inyong mga blessings. Tama. Kasi 3 years ago, nagpo-post na kami sa GCME na itong mga batchmates i-reach out, libre na itataw ang jersey, batch shirt. Ini solution ini duman sa mga batchmates na medyo may nakakapag-provide ng mga extra bakal. Correct. Ini si sarong yung naging solusyon para ng batch shirt para maging welcome, maging comfortably gabos, pantay-pantay. Si isay ka man na kabatchmate, maging parpareho. Kaya yun yung hinahagad mi sa mga batchmates na gamiton siya full duration ng activity. Correct. Yun yung gagamitin mo. Yeah. Na pwedeng minsan kasi may mga batchmates baga na may mga iba-iba din ang purpose. Ang purulay batch shirt yung gagamitin. Tapos naka-hip-hop. Kaya siguro maiwasan natin yun. Tama. Siguro nasa edad naman para magsunod. Tama. At least pantay-pantay ba? Pantay-pantay ba? Ano sir, igwa ka nagigirduman kang mga panahon ng mga kang high school days nindo na may di ba sa 1 or 2 3 people na Garo para hanap-hanap mo na nag-a-attend. Perang reunion na. Kumbaga, kung gusto mong mahiling. Ano na ang kamugtakan. Di ba? Actually, Papi love. Actually, sa batch me, ako, simpleng estudyante. Permila ako nasa likod. Pag nagpipirila, ako pa nasa inutan, ako pa ang pinakakababa. Aray ko. Kang first Abo year. ko na. Kang first year, section A ako, kaya yung mga batchmates me na mga section A din, mga kaklase ko yun. Ngunyan, kang nag-second year, nasa special section ako, kaya mag-lower, mag-higher section, accessible ako dyan. Tama. Nag-graduate ako, nasa section D, nasa gitna na yun. Kaya yung batchmates halos gabos nakaklase mo. Nakaklase ko. Okay. Ang ko lang siguro dahil garugayon hindi ako bisto. Nasa dit lang ako dahil man ako talaga para okay na akong nasa likodan lang ng mga tiripon. Ngunyan na nagkaigwa na ako ng mga exposures lalo sa opisina. Nawara na tong takot na to. Yes. Nag-iiba din talaga ang ugali pag nag-aabot na sa time na 'di ba na successful ka naman, syempre gusto mo naman mag-attend. Pero gurano po katotoo sir na advantage da po kang pag arog ka na may mga reunion. Kadtong nagkakarelasi pa kamo, mas advantage da po itong pangit ka lang katong panahon. Oo. Kumbaga nasa gilid ka lang pangit-pangit ka lang. Tapos pa nagre-reunion after 30 years mahirilingan ka mo. Pangit ka pa manggiraray, na-maintain mo lang. Kesa pag gwapo ka kaya, ang panahon, tapos naghirilingan ka mo, medyo makunus ka na. Urang na. Hapon to, nagkahilang ka pa din. Nagkadik-adik ka pa din. Pero para syabo ka. Judgmental. Pero kung makanus ka,
maintain mo ka kanusan. Iyo, maanaman congrats. maanaman Iyo. ang tendency, maanaman iba na magbaba ka ba, tapangit ka Ay, na nga pangit ka na nga ni. Ang tendency magtaas ka na. Yan, oh. Nagwapo-gwapo ka pa din. Yeah. Ano ni pa di, ning likas papaya? Yeah. Aray ko. Ay, sorry. Kaya ako yun talaga. Yeah. Nagpurpusaw ka baga. Yeah. Paano naman iba ka yan? O, nagsabi kang maitong ka ba? Dati na baga. Oh. Tagip-tip yan. Kanusin mo na tagip-tip. Pero din na mali-ali. Dirty white. Dirty black. Dirty black yan. Okay. Sir, mga parang members o parang sa batch po nito. Pa-reunion me, nag-aabot kami ng mga 64 yung lately na dahol-dahol. Pero yung grand reunion me, daholon talaga. Pero itong regular na taon, yun, mga 60. Ngunyan, siguro mas dahol. Pero ang section ka mo, sir, kang high school? Day kong gayo. Day kong gayo ko. Basta siya section A. Oh, yung first year. Wow. Yung second year, Ayun. special section. Ako sa dulo. Ako dati, yung section A mo. Si Kailan tayo Melissa, kumbrestado? nakaklase ko siya, third year, Third fourth year na, year. Third year, Paribok to. Sabi nga ni kan mga aki, may day ka nang bakal turutot. Oo. Ribok mo pala, okay na. Pero sir, si mga crush mo katong high school. Yan. Nag-a-attend pa. Mas siyempre, ano na lang ni. Kung baga napag-uulayan lang. Napag-uulayan lang. Siyempre may mga crush mo. Kakabog-kabog pa utong si crush ko dati. Dahil ko lang mga Marisa nang ito, makanus nang unya. katong high school days mo. Ako simple lang na yung sabi niyo doon na pangit lang. Hindi ka gaya magparahiro tabaka. Makantsawang ka pa. Kaya yung mga crush dai pa kasi Mama pa. strict si mama. Ayan. Elmer, muli ka na! So again, sir, please invite your batchmates sa paabutan pong petsa 30 sa indo pong batch reunion. Sa mga batchmates ko sa batch 91, alas 6 ning Banggi ang registration hanggang 11 kita, kaya i-maximize ta yung oras na yon. Then, actually, kamo ang... May raffle naman, sir. May raffle. May raffle. Wow! Ikaw ang host eh. Then, kamo ang host. Then, si Jake Fortaleza, kapalit sa program. MC din si Jake. Sige po. Sana gabus positive vibes lang, gabus maging maugma. Tama. Kaya gigibuhon tayong December 30 na maugma. Anong aabangan sa side kang raffle? May mga presentation kada section. Mga games, tapos may mga surprises. Right. Sige po. Okay, so giraray po. Salamat kay Sir Elmer sa pagbisita po sa mo yung programa, and hope to see you soon. Merry Christmas po and Happy New Year po, sir. Merry Christmas. Okay.